What's up guys? Welcome to my YouTube channel. At kung first time mo pa lang sa channel na ito, mag-subscribe ka naman at i-click ang notification bell para laging updated sa mga bawat upload na video tungkol sa my Shopee. Tama guys, yung topic natin ngayon ay tungkol sa my Shopee. Dahil ituturo ko sa inyo ngayon kung paano magpa-refund ng item na hindi na natin kinakailangan pang ibalik yung item na binili natin sa my Shopee. Posible kaya na magpapa-refund tayo, ibabalik yung pera natin, pero hindi natin ibabalik yung item sa seller? Yes guys, pwede po yun. Pero depende po yun sa seller. Depende po sa inyong usapan at depende rin po sa kung active yung seller sa kanyang customer service or kung nagre-response ba siya sa inyong concern. Kaya guys, siguraduhin mo lang na tumutok sa video na ito hanggang dulo para malaman mo kung paano ang proseso sa pag-refund ng item na hindi na natin kinakailangan pa ibalik ang binili natin na item sa may Shopee. Bago tayo mag-proceed guys sa may actual process kung paano mag-refund sa may app ng Shopee na hindi na natin kinakailangan pa ibalik yung item ng seller, alamin muna natin yung mga way kung paano natin ipa-refund ang ating item na hindi na kailangan ibalik pa sa may seller. Pero bago nyan guys, kapag na-receive mo na yung item, halimbawa kaka-deliver ng JNT, pwede mo ito i-check kaagad. Kapag andyan pa yung JNT rider, kapag may nakita kang damage, pwede mo po ito ipabalik sa kanya at hindi natatanggapin yung item dahil babalik po yun sa may seller. Next naman, halimbawa kung natanggap mo na yung item tapos nakaalis naman na yung rider, ang gawin mo, huwag mo po muna i-click yung receive na button sa may Shopee app. Kasi once na maklik mo na yung receive na button at nakapag-rate ka ng 1 star, lugi ka guys, hindi mo na ito may babalik pa sa may seller or hindi ka na makakapag-refund pa sa may seller. Dahil naklik mo na yung button, nakapag-rate ka na at na-release mo na yung payment sa kanya. Kaya guys, once na nakatanggap kayo ng deliver mula sa may Shopee, wag nyo po muna i-click yung order receive. Kasi once na maklik mo talaga yun, hindi na natin mahahanap yung button na refund or return or refund na button sa may Shopee app. Kasi yun yung way natin na para makapag-return tayo or para makapag-refund tayo ng ating item kung sakaling ito ay damage. Next naman guys, halimbawa naman kapag hindi mo pa naklik yung order receive na button sa may Shopee. Bali mamaya ituturo ko sa inyo kung paano yung tamang proseso sa pag-refund ng item. Baling susunod mong gagawin guys, kapag hindi mo pa siya na click yung order receive, kailangan mo po muna i-contact si seller. Tanungin mo kung bakit na-damage yung item, kung bakit naging ganun, kung bakit mali yung na-receive mo na size, o kung anumang kulay. Tapos, kapag napatunayan na mali nang bigay si seller, tapos doon na kayo mag-uusap kung anong gagawin. Kung ipapa-refund niya at kailangan i-return mo po yung item, doon na po papasok yung return or refund na item. Meron po akong tutorial guys kung paano yun. Panoorin mo lang at i-click yung link sa itaas kung paano yung process ng return or refund sa may Shopee. Dahil yung return or refund, ang kailangan mo lang gawin dun is i-refund ka ng seller. Once na ma-refund ka na, ibabalik mo sa kanya yung item. Ganun po yung process ng return or refund. Ngayon naman, ituturo ko sa inyo yung refund lang. Hindi na natin kailangan ibalik pa yung item sa may seller. Ito na guys, halimbawa nakachat mo na si seller at nasabi mo na yung problema kung bakit gusto mong ipa-refund. Tapos, kung pumayag si seller na return or refund, kailangan mo po sundin yun. Kailangan mo ibalik yung item niya, tapos ibabalik niya sa'yo yung ginastos mo na pera. Bali, papasok po yun sa may Shopee Pay. Kaya kailangan activate mo po yung Shopee Pay mo. Next naman, kung hindi papayag si seller na ibabalik mo pa yung item sa kanya, pero papayag siya na i-refund ka niya, pero ang gusto niya ay half. Kumbaga, yung binayad mo na buo, babawasan niya ng kalahati, tapos ibabalik niya sa'yo yung kalahati. At depende na rin po yun sa inyo kung papayag ka sa agreement. Pero yung item, sa'yo na po yun. Hindi mo na kailangan ibabalik pa sa kanya. Yun yung pangalawang way, kung depende po talaga sa usapan ninyo kung ano yung gusto nyong gawin. Bali, tuturo ko rin sa inyo mamaya kung paano mag-half na refund para sa seller, para mapunta sa inyo yung refund na hindi nyo na kinakailangan ibalik pa yung item. Next naman guys, kung papayag naman si seller na i-refund ka niya, tapos hindi mo na kailangan ibalik yung item, pwede po yun. Pero depende talaga sa inyong usapan
kung mabait si seller or kasalanan niya talaga na mali yung pagbigay niya ng item sa'yo, tapos gusto niyang sa'yo na lang yung item tapos i-refund ka niya, pwede yun. Bali yun yung gagawin natin mamaya sa actual process kung paano mag-refund without returning the item. Basta ang importante guys, meron ka talagang Shopee Pay. Meron akong tutorial, i-click mo yung link sa taas para sa tutorial kung paano mag-open ng Shopee Pay. Kasi doon po yun papasok yung refund ninyo. Next naman guys, paano kung hindi nagre-reply si seller, natanggap mo na yung item, merong damage, gusto mong ibalik at gusto mong ma-refund? Ano kaya ang pwedeng gawin? Ang gawin niyo guys, kapag hindi siya nagre-reply after 24 hours, pwede kayong mag-set ng refund. Kasi kapag hindi kanya chinat-chat, hindi sila nagre-reply, pwede pa rin natin makuha yung pera natin na hindi binabalik yung item sa kanila. Kasi kasalanan na nila yun, hindi sila nagre-reply sa ating chat. Pwede natin i-refund ang ating binili kung sakaling ito ay damage. Ang kailangan lang natin gawin, i-click natin dun yung refund without returning the item na button sa may Shopee app. Kapag hindi na-accept ni seller within 24 hours, tapos kumbaga hindi niya na-cancel yung pag-request mo ng refund, automatic guys, mare-refund po yun. Papasok yun sa ating Shopee Pay kapag hindi napansin ni seller na nag-request tayo ng refund at kung sinadya niya talaga na hindi tayo pansinin or hindi na tayo babalikan or hindi na tayo i-chat. Kaya yun yung advantage ng buyer. Pwede tayo mag-refund kung hindi na sila nagre-reply sa atin. At kung hindi nila i-accept, after 24 hours talaga is papasok sa atin yung ating pera na binayad at yung item na yun sa atin na. Kahit hindi na natin ibalik sa kanila dahil kasalanan naman nila hindi sila nagre-reply. Next naman guys, paano kung hindi nagre-reply si seller pero nag-offer ka na refund without returning the item, tapos once na nag-request ka ng refund, ang ginawa niya ay nag-re-offer siya. Kumbaga nag-offer ka, halimbawa yung item is 100 pesos, tapos yung request refund mo ay 100 pesos, tapos na-submit mo na at papasok yun sa seller at nakita niya, at ang ginawa niya ay nag-re-offer. Kumbaga, nag-set ulit siya ng offer na imbes na 100 pesos, magsiset si seller ng 50 pesos na offer. Kapag sined niya yun or sinubmit niya, papasok po yun sa inyo yung offer. Kumbaga, babalik naman sa inyo yung offer kung tatanggapin mo yung offer ni seller na ganito lang yung i-refund niya sa inyo, at depende na rin sa inyo kung tatanggapin nyo o hindi. Kapag hindi naman, pwede nyo naman po iyon i-dispute tapos mag-re-offer ka ulit ng 100 pesos. Kumbaga salit-salitan. Pero kapag ganun, pwede na tayo mag-complain sa may customer service kung ayaw talaga ni seller. At ngayon naman guys, ituturo ko sa inyo yung actual process kung paano mag-refund without returning the item sa may Shopee app. Kaya tuto ka lang dyan, let's start. Bale, ito na guys, open lang natin ang ating Shopee app. Ayan, bali ipapakita ko sa inyo yung Shopee Pay. Ito po yung Shopee Pay. Bali dito po yan papasok yung ating refund without returning the item. Kapag return or refund naman, i-refund ka ng seller tapos babalik natin yung item sa may seller. Dito rin po ulit yun papasok sa may Shopee Pay. Kaya importante guys, merong Shopee Pay at kailangan activated po ito. Bali, ito guys, i-example ko sa inyo yung na-receive ko na item. Bali, 5 piso lang naman to, kaya pwede ko sa inyo i-tutor. Bali, ito yung item guys, is book. Tapos makikita natin dito yung order received kapag dumating na yung item. Or kung sakaling Shopee Pay yung gamit natin, makikita natin kaagad yung order received kahit hindi pa dumadating sa atin yung item. Bali, kapag dumating na yung item guys, tandaan nyo po ito na wag nyo po muna i-click yung order received kung hindi nyo pa na-check yung condition ng item. Kung sakaling ito ay may damage, meron tayo panlaban na pwede natin ibalik sa may seller. Ngayon naman guys, nandito na sa may receive, to receive yan, click natin. Tapos makikita na natin dito yung order received. Tapos click natin yung i-refund natin na item without returning the item sa my seller. Click natin yan. Tapos scroll lang natin pababa, makikita natin yung payment method. Yun yung ginamit ko is Shopee Pay. Tapos makikita natin dito yung contact seller. Syempre kailangan i-contact nyo muna si seller guys. Kung ano yung magiging usapan ninyo. Tanungin nyo kung bakit ganun yung item, kagaya ng sinabi ko kanina. Tapos depende na rin po sa usapin ninyo kung magkano i-refund. At kung hindi naman siya nagre-reply, pwede na tayo mag-request ng return or refund na button. Yun po yun.
Pero ang gagawin natin is refund lang para hindi na natin ibabalik yung item kung sakaling hindi nagre-reply si seller ng after 24 hours. Ngayon guys, click na natin yung return or refund. Ayan. Bali, nakalagay dito delivered. Makikita rin natin yung seller's name. Tapos yung item, naka-check. Tapos, merong reason. Click natin yung reason. Yung reason, did not receive the order. Next, receive an incomplete product, missing quantity or accessories. Next naman, receive the wrong products. Example, wrong size, wrong color, or different product. Next, receive a product with a physical damage. Example, dented, scratched, or shattered. Next naman, receive a faulty product. Example, malfunction, does not work, or intended. Pwede nating lagay is damage, halimbawa. Yan yung reason. Tapos, pwede natin mag-add ng photo kung ano yung na-damage na item. Click lang natin yung camera or gallery. Tapos, picturean natin guys. Ayan, halimbawa, ito yung damage. Click natin yung screenshot or picture. Tapos, description. Lagay mo dito yung description mo or reason mo kung bakit gusto mo ipa-refund yung item. Tapos sabihin mo rin dito, hindi nagre-reply si seller. Kung sakaling hindi siya nagre-reply pero gusto mo na pong ipa-refund. Sabihin na lang natin dito, example only. Don't mind. Ayan. Bali, kasi tutorial lang naman to guys, tapos 5 piso lang. Yan lang yung description ko or reason kung bakit. Next, solution. Click natin yung solution. Meron, dito na tayo papasok guys. Yung refund only or return and refund. Kagaya ng sinabi ko kanina guys, ituturo ko sa inyo yung refund only na hindi na natin kailangan ibalik pa yung item sa may seller. Bali, sa previous video, itinuro ko sa inyo yung return or refund process. Ito yon. Kung gusto nyong return or refund, click nyo lang po yung tutorial ko, punta ka lang sa channel ko, meron po doon. At ngayon, click na natin yung refund. Yan yung solution natin kung anong gusto natin gawin. Next, dito na tayo sa may refund amount. Nag-appear ka agad guys yung refund amount. Dito natin i-enter kung magkano yung ipapa-refund natin sa may seller. Kagaya ng sinabi ko kanina, kapag hindi nagre-reply si seller, pwede natin ipa-refund yung total amount. Halimbawa yung 100 pesos, pwede natin ilagay yung 100 pesos kung 100 pesos yung item na binili natin. Next naman guys, kung meron kayong usapan ni seller, halimbawa yung 100 pesos na item, gusto niya lang ipa-refund na 50 pesos, kalahati, pero sa'yo na yung item, click mo lang po ulit yung refund only kasi sa'yo na po yung item. Ngayon naman, kung pumayag ka, nakalahati yung ipapa-refund mo sa kanya, at gusto rin ni seller nakalahati lang yung i-refund niya, syempre, kung amount na 100 pesos, ilagay mo po ay 50 pesos kasi kalahati. Ayan, ganyan po. Ngayon, ituturo ko naman sa inyo yung full. Bali, enter natin yung 5 pesos kasi yan yung full amount or maximum amount na ipapa-refund natin. Next, your email address magdi-display po dito. Click lang natin yan guys para mag-kulay orange yung button na submit. Double check mo po yung email address kasi doon po mag-i-email once na mag-request tayo ng refund. Next naman guys, kapag okay na, naka-check po yung parcel dito kung ano yung item na in-order natin at yung na-deliver. Tapos nakapag-take na rin tayo ng picture. Tapos nakalagay na rin tayo ng reason. Sabi dito, dented, scratched, or shattered. Tapos yung description, sabi ko dito is example only, don't mind kasi tutorial lang naman. Pero sabihin nyo na lang dito yung item kung sakaling damage. Sabihin nyo po na damage yung item. Tapos gusto mo pong ibalik or ipa-refund. Next naman sa solution, merong refund only. Tapos yung refund amount, papa-refund natin yung 5 pesos. Your email address nagde-display dito. Tapos click na natin yung submit kapag okay na. Ang sabi dito, are you sure you want to request for return or refund? In the event of any dispute, Shopee reserved the sole right to make the final decision. Ito yung sinasabi ni Shopee. Kapag hindi nag-reply si seller within 24 hours, automatic guys, si
Shopee na po magde-decide kung anong gagawin sa final decision. Kumbaga, i-confirm ni Shopee na nag-request ka ng refund sa may seller, pero si seller hindi nagre-response. Automatic, mababawas po sa may seller yung binayad natin na item at babalik po yun sa inyo. At yung item, hindi nyo na kailangan ibalik pa sa may seller dahil, ayun nga, na-approve ni Shopee yung inyong request. Click na natin guys yung submit. Ayan, you have successfully applied for return or refund. Bali guys, next sabi rin dito, you have proposed refund of 5 pesos. Bali, nakasubmit na tayo ng request for refund. Ang mangyayari, papasok naman po sa seller yung ating request. Depende na rin po sa seller kung i-accept niya ito or hindi. Kaya make sure guys na nakausap niyo po si seller tungkol sa may pag-refund. Kasi kapag nakausap niyo na siya, automatic, i-accept niya na po yun. Next naman, sa discussion. Click natin yung discussion. Sa discussion guys, makikita natin dito yung you have proposed refund of 5 pesos. Ang sabi dito, the seller needs to respond by December 30, 2020, otherwise your proposal will be automatically accepted. You may discuss with the seller for the other possible. Ayun guys, bali, yun nga sabi ko kanina, automatic na papasok sa ating Shopee Pay kapag hindi nag-respond or kapag hindi ito in-accept ni seller. Pwede rin kayo dito mag-chat ng seller kung ano yung discussion ninyo. Back lang tayo. Bali, ayun guys, ang gagawin ko na is ika-cancel ko na yung request dahil tutorial lang naman ito. At yung item naman is okay, kaya cancel na natin. So yun lang guys, ganun lang po kadali kung paano mag-refund without returning the item sa may seller or sa may Shopee. Ang tips lang dito guys ay wag nyo po muna i-click yung order receive kapag dumating na po yung inyong order sa may Shopee. Kaya tingnan nyo muna yung item bago nyo po click yung receive dahil pwede pa natin ito ma-refund kahit hindi na natin i-return yung item sa may seller. Kaya kung may natutunan ka sa video na ito, mag-subscribe ka naman sa aking YouTube channel at i-click yung notification bell para laging kang updated sa mga bawat upload na video ko tungkol sa tutorial at tungkol sa Shopee at mga current events at lalong-lalo na po sa mga government inquiries. Kung ikaw ay may mga katanungan pa, mag-comment ka lamang po sa comment section ng video na ito. Maraming salamat po.